Hello guys, good afternoon guys. Welcome back sa ating channel, Mechanical Engineer Vlogs. So guys, now please don't forget to subscribe to our channel, Mechanical Engineer Vlogs. And then guys, today our topic in this episode guys ay tungkol sa discussion natin last video natin regarding sa magkano ang sahod ng isang skilled worker dito sa Saudi Arabia. So ngayon guys, didiscuss natin kung anong mga industry or company ang may sahod na nagre-range from 3,000 to 5,000 Saudi Riyal. So guys, bago tayo magsimula sa ating topic guys, no, regarding sa kung anong mga industry or company ang nagbibigay ng sahod from a range of 3,000 Saudi Riyal up to a maximum of 5,000 Riyal. I would like to introduce myself guys. I'm Engineer Antonio Bernaldez, isang OFW mechanical engineer dito sa Saudi Arabia na magbibigay sa inyo guys ng mga tips, ideas, and advices na baka makatulong sa inyo sa buhay. So guys, without further ado, simulan na natin. So sa mga kababayan ko no na nagtatanong kung paano nga ba malaman na ang isang company na to or ang isang industry na to ay makapagbibigay sa inyo ng magandang sahod from a salary range of 3,000 to 5,000 Saudi Riyal. Ganito po yan guys, no? My advice is, ito ang gagawin ninyo guys. Tingnan ninyo guys kung ang industry na to ay belong sa oil and gas, mining, at saka sa power energy sector. So, yung tatlo na yan guys, no. Ito ang tatlong recommendation ko sa inyo guys na makapagbibigay sa inyo or higit pa sa sinabi kong salary range sa mga skilled workers. So, yun po yan guys. And then guys, kung hindi ninyo malaman guys kung ito ay belong dito guys, check nyo na lang din sa internet guys. I know these companies are listed already, talagang makikita nyo yan guys sa internet. So I'm pretty sure na ma-identify ninyo kung anong mga company ito associated or ano ang line of business nila. I'm not specific guys sa kung ano ang pangalan ng company. As long as if ang company na to ay associated or yung line of business nila ay nasa tatlong industry na to guys na nabanggit ko, yun, I'm pretty sure makapagbibigay yan sila ng magandang offer. And then guys, if hindi sila belong dito, may exemption naman. May mga companies din na hindi specific nandito sa industry na to, but they are similar with these industries. As long as yung setup ng company nila guys ay nasa industrial setting or like for example, processing plant. Halimbawa dito guys, yung sa food and beverages. Yung company ng Nestle, yung company ng Almaray dito. I think they are giving quite good enough salary guys para sa mga skilled workers. So yun po yung inyong bantayan guys, no? And then second thing, para talagang ma-sure ninyo guys na yung company na to ay nagbibigay sa inyo ng magandang sahod, at the same time yung sense of safety and security ninyo sa mga company na to, like for example yung company ay hindi common, hindi natin alam kung ano yung maaring sitwasyon natin pagpunta natin sa Saudi, no? Try nyong i-search guys sa mga social media apps yung mga companies na to, and then yung mga employees nila. I'm pretty sure guys na sila ay nag-upload ng mga pictures o yung life events nila, no, sa buhay. Kasi sa panahon natin ngayon, talagang lahat ng status ng tao ay ina-upload sa mga social apps like Facebook, LinkedIn. So makikita ninyo guys kung ano yung sitwasyon nila, at mabiverify ninyo na ganito yung sitwasyon nila doon. So
you will get an idea, guys, na may sense of security and safety kung talagang mag-decide kayo, guys, na magtrabaho dito sa Saudi Arabia. So yun po yung mga tips natin. So I hope nagustuhan ninyo, guys, ang video natin ngayon, no. Sa-summarize natin, no, guys, no, kung paano malaman ninyo ang company na to, kung maganda ba ang offer or may sense of security. Una, yung line of business ng company na to. Kung nasa tatlong industries ba, like oil and gas, power industry, mining. At saka kung hindi, may exemption, basta nasa industrial setting sila, processing plant. Even if ang company na to, guys, ay just a contractor sa mga company na yan or sa business na yan. They are only contractors or yung tinatawag nating mga sister companies lang. Walang problema yan, guys. Yun yung basihan lang is yung line of business nila. Kung ano yung business involvement ng company na yan, kung nasa tatlong industries na yan or nasa industrial setting, mga processing plant, I'm pretty sure, guys, na these companies or industries ay makapagbibigay sa inyo or higit pa sa 3,000 to 5,000 Saudi Riyal. At saka yung sense of security and safety ninyo dito ay may assurance, guys. So, yun po yung mga dapat ninyong pakatandaan, guys. So, I hope nagustuhan nyo ang video natin at sana may naitulong ang video na to. Please, guys, share and like this video, guys, para may mga kababayan tayong nagnanais magtrabaho dito na magkaroon, guys, ng idea, no? At hindi na nila na maranasan, guys, yung mga horrible experiences ng iba, no, pagdating dito sa Saudi Arabia. So, I think that's all lang, guys. Maraming salamat sa inyong panonood at see you in my next video, guys. Bye-bye.